Yes guys, so guys na-test ko na ito na ito na kaya lang naka-upload ko sa YouTube. So ito yung pan-short ko. Kulang lang siya ng na-testing ko na itong power inverter na ito no. So naka-measure ako ng 12 volts AC and then ito wala lang siyang LED indicator no, yung sa port saka yung power and then sa switch. So meron ako mga sira, ito madami yan eh. So kakahuyin ko na lang yung mga switch nila. Ito naman kasi mga pinagkahuyan na yan, ang mga wala na yung transistor nya. So ito kukunan natin ng siya, yung pinaka ito na, patirin na natin itong kukunin ko itong switch nya. So guys, ito nangangawilan tayo para mga bumabaksak na yun, mga nakadikit na lang pala. So kunin natin itong mga LED para mabuhos ng isa, kakabuo ko ng isa. Okay, and then punta tayo dito sa power niya. Tanggalin ko itong isa. Okay guys, ito. Ayun. Okay. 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 So guys, test natin ito na. Test natin. Yan. Okay guys. Good.